ukol. Bata pa kukol. Ang kukol. Tagol. Morning, Tits. Tita. Tanya. Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Rider lang po ako, kaya ayaw sa akin ng mama ni Cheryl. Feel good morning sa lahat ng mga suking tagapakinig na nag-aabang sa kanilang mga parcel. O ba yan? Habang nakikinig at nanonood sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago nyo na lang po ko sa alias Jobert mula San Andres, Bukid, Maynila. Hello, Kuya Jobert. Alande. Wala si Kuya Jobert. Nais ko rin pong magpakatas, Kolan Tits. Lalo na sa ex kong si Cheryl. Shout out sa'yo. Teacher na po dapat si Cheryl, kaso lang huminto po siya sa pag-aaral para tulungan na kanyang nanay sa kanilang karinderya. Ayaw po ng nanay niya sa akin. Yun na nga, kasi rider lang daw po ako. Kaya ang ginawa po namin, pagtulog ang nanay, kasi wala nang po siyang tatay, doon ako sumasalakay. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ang bigat ng paa mo. Dahan-dahan. Miss na miss kita eh. Huwag ka na magsalita. Quiet lang. Pwede naman silent mode eh. Ganun yun. Silent mode. O sige, ito na, vibrate mode. Vibrate eh. Vibrate mode eh. Vibrate. Ay, may tao. Cheryl! Cheryl, ano ba yung naririnig ko lumalagabog? May problema ka ba dyan? Teka, magpapanggap lang ako. Nakakagising ko lang. Manaman eh. Parang may kumakalabog sa iskaparati eh. Bubuksan ko na to ah. Buksan mo to. Sige na. Kukuhanin ko yung susi. Mama! Wait, natutulog yung tao eh. Wait, magtago ka. Sa cabinet. Sa cabinet sa iskaparati. Diyan. Lumang iskaparati yan ng lola
ako. Sige. Baka nandyan yung lola ko. Ano, mamili ka. Mapatay ka. Magtago ka doon. Dali. Samo to, konti. Bubuksan ko to. Tawag ako. Magtatago na ako. Dali. Ano ba, natutulog yung tao eh. May naririnig kasi ako dyan sa parang lumalagabog eh. Ano ba? Baka kasi nananaginip ka, binabangungot. At bakit nakatapis ka lang ng tuwalya? Di ka naman ganyan matulog. Ganito po ako matulog, nakatapis. Tanggalin ka. Bakit wala ka? Bakit wala kang panty? Ganyan ka ba matulog? Ang lamig-lamig. Ergo yung kwarto mo eh. Mama, bakit mo tinanggal yung tuwalya? Napakabastos naman ito eh. Ganito ako matulog. Hindi ka ganyan matulog. Mula bata kasi nanay kitang nakapajama ka. Bakit basa yung ano? Ba't basa yung kama? Basa-basa dyan. May mga katas-katas dyan. Nag-iinip po ako na naiihi ako, kaya baka napaihi ako. Ay nako, Cheryl. Hindi ka makakapagsinungaling sa akin. Nung bata ako, yung mga kaklase ko, ganyan din, palatakas. Baka may lalaki ka dito. Mama, 2:00 na madaling araw, may lalaki saan dadaan sa bintana? Hindi naman dun makakadaan sa bintana eh. Siguro andyan si Jobert, no? Yung lalaki mo, no? Yung delivery rider. Mama, paano makakapunta dito? 2:00 madaling araw. Grabe ka naman, nakakaya sa mga kapitbahay. Sinasabi ko lang sa'yo, ayoko doon, ha? Yun ay ubod ng negro, kaka-deliver. Ayoko sa mga ulikba. Ayoko din sa amoy araw. At saka, yun ba ang gusto mo pangasawa? Ha? Ganyan. Wala ka bang gusto marating sa buhay? Hindi kita pinag-aral ng edukasyon. Ano? Education. Para lang mapunta ka sa isang delivery rider. Ano, ha? Aasa ka na lang sa tip-tip ng customer. Tsaka sa motor ka isasakay. Mama, ang sama nyo naman pong magsalita. Grabe naman po kayo kay Jobert. Mabait naman po yung tao at masipag. Nagsisikap po. Sinasabi ko na. Mahal mo na, no? Siguro andito sa kwarto, no? Jobert! Jobert! Meow! Meow! Sana huwag ka na Huwag na sumugod, Jobert. Nag-meow-meowan ka pa. Bakit may pusa? Hindi ka naman mahilig sa pusa. Ow! Mama, sige na po, matutulog na po ako. Dami niyo pang sinabi. Nakakabulabog tayo ng kapitbahay. Sige na, Jobert, umalis ka na. Pasensya ka na sa mga sinabi ni Mama. Totoo din naman sinasabi ng nanay mo eh. Sabagay, sino lang naman ako. Rider lang, pero sige. Jobert, huwag mo sabihin yan. Alam mo na tinanggap kita at mahal kita at handa nga akong tumakas sa'yo eh. Kahit bembang sa madaling araw eh. Sige na, umalis ka na. Sige na. May miss kita. Ingat ka ha. Narinig ko, Kolantits. Nasa loob lang po ako ng aparador cabinet nung panahong yun. Pawis na pawis. At takot na takot. Pero okay lang. Anggap ko naman po at yun naman po talaga ang katotohanan. One time po, tumawag sa akin si Cheryl. Nasa labas daw siya ng aking boarding house. Kaya nagmadali po akong umuwi matapos kong ma-deliver yung aking parcel.
Jobert. Kanina ka pa dito sa labas? Halika, pasok ka. Pasok ta. Halika, pasok. Ano nangyari sa'yo? Pasok. Uy, tama na. Ano nangyari sa'yo? Sakit ng mga sinabi ni Mama. Nag-away kami. Nasampal niya ako. Ano? Jobert, ayoko munang umuwi. Ayoko munang umuwi sa amin. Eh. Jobert, Sigurado ko pakahanapin ka ng nanay mo. ayun nga para mabaliw siya kakahanap, para malaman niya naman yung mga consequences ng mga sinabi niya sa akin. Grabe naman yung nanay mo na yan, pero nanay mo kasi yan eh. Sige. Sure ka, dito ka muna. Okay lang ba dito muna ako? Sige, kung ayaw mo, hanap na lang muna ako. Hindi, okay lang, dito ka muna. Kahit Talaga? dito ka na tumira eh. Ano ka ba? Tama na yan. Pasensya ka na ha, pabigat ako sa'yo. Anong pabigat? Ano ka ba? Walang ganun. Shh, tama na. Jobert, kailangan kita. Nahirapan ako. Sobrang samang ng loob ko kay Mama. Shh, wag. Nanay mo yan. Wala tayong magagawa, nanay mo yan. Pero sa ngayon, ito lang magagawa ko. Teka lang, naiyak pa eh. Para maano ka. Mawala na yun. Marunong ka na. Para i-tears of joy natin yan. Sige, ako na yung part ko lang luwa. Okay. Okay na? Shh, tama na. Huwag ka na maiyak. Wala akong Dito ka na muna pasalubong. sa akin. Amoy araw ka pa, pero okay lang yan. Ano din yung laman dyan mo. Mamaya, kakain tayo sa labas ng mami. Okay? Sa loob, ang kainan. O, pwede rin. Halika na. Matapos po ang isang linggo, talaga? Uwi ka na? Medyo okay na ako. Thank you ha. Ano ka ba? Wala yun. Saya pala pag parang mag-asawa na tayo, na-enjoy ko. Ano ba yan? Nasanay na ako. Pakalambing naman. Pero Jobert, di ko makakalimutan yung 1 week na nagsama tayo. Alam mo, hindi ako nagkamali sa'yo. Sobrang alaga mo, maasikaso. Ramdam na ramdam ko yung pagmamahal mo sa akin. Kaya lagi ka mag-ingat kahit di na tayo magkasama 24 hours a day. Bakit di na ba tayo makikita? I mean, iba eh. Ang saya ko talaga nung dito ko tumigil sa'yo. Sige, huwag ka mag-alala. Pag inaway ka ulit ng nanay mo, dito lang naman ako eh. Hatid na ba kita? Di kaya ko na. Nagpabook na ako ng joyride. Sige, Sige. mag-ingat ka. Love you po. Love you. Muna na makauwi sa kanila si Cheryl Colantich. Ayoko rin namang mag-alala at baka may mangyari sa nanay niya. Kaso nga lang matapos po siya makauwi ay hindi na kami nagkita pa at hindi na siya nagparamdam. Chat ako ng chat pero hindi po siya nagre-reply. Hanggang sa wakas, pumayag siya makipagkita dahil gusto ko lang pong maklaro kung anong status naming dalawa. Ayaw niya pong pumunta sa bahay kaya sa ibang lugar kami pumunta. Saang lugar? Mas malamig. Yun. Wala pong kusina. Yun! May hagdan. Ground floor lang po yun. Upo ka. Thank you Sensya na, wala na akong ibang maisip na lugar. Naku, Ito lang yung pasensya na sabi din. ng friend ko. Lagi ka ba dito? Ngayon nga lang eh. Pasensya ka na din na mabilis ang kita lang.
Teka lang. Namiss ko to. Teka lang. Namiss ko to. Oo, namiss Hindi mo ko ba rin yan. namiss? Namiss ko pero... teka lang, anong nangyari? Anong nangyari sa'yo? Ano nangyari? Mamaya na. Hindi nga, ano nga. Jobert, Sabihin mo yung totoo kasi nag-alala ako Nag-away na rin ba kay nanay mo? pwede. Jobert, sana maintindihan mo ko Ano nga? Jobert, magpapakasal na ako. Ha? Ano magpakasal? Hindi pa naman ako nag-propose. Iipon pa ako. Hindi ikaw. Ano? Bale, si mama pa din yung dahilan. May nakausap na pala siyang seaman. Ano? So, wala na akong magawa. Siya na yung nagdesisyon para sa kasal eh. Malaki kasi yung utang na loob ni mama dun at malaki yung utang na pera ko. So, para So gawin kang pambayad? Anong klaseng nanay yan? wala akong magawa eh. May magawa ka! Wala. Magbuhay-tuloy yan. Hindi mo ako naiintindihan. Wala ka sa kinalalagyan ko. Kailangan ko itong gawin. Pasensya ka na. Ang laki kasi ng utang ni mama at ako yung pambayad niya. Oo, ako yung pambayad niya. Kailangan ko tulungan si mama. Kailangan tulungan si mama. Ako na lang yung pag-asa ni mama. Sabihin mo, kasi rider lang ako, wala akong pantapat dyan sa sima na yan kasi dolyares ang kinikita niyan. Yan naman totoo, di ba? Jobert, Kaya ayaw ng nanay mo sa akin? tama na. Pasensya ka na. Pasensya! Ano yun na yun? Kaya gusto mo last for the road na to? Kung pwede. Okay. Hindi. Naiinis pa ako. Lambingin mo muna ako kasi ayaw niya Ang dami mo kasing sat-sat. Pero hindi. Okay na yun, yun na yun. Wala nga ako magawa. Alam mo naman na May kontrolado magagawa ni ka. mama yung buhay ko. Hindi ako malayang gawin. Yung mga nagawa ko para sa atin, sagad na yun. Effort ko. Kasi napapakontrol ka. Mama ko yun! Mama ko pa din! Ikaw na nagsabi, di ba? Mama ko pa rin yun! So ano, wala na. Pasensya ka na. Naayos niya na lahat eh. Si mama yung kailangan kong sundin at piliin. Pasensya ka na, Jobert. Pasensya ka na. Huwag mo naman gawin sa akin to, Sheryl. Sheryl!